Ed. Good morning, Doc. Magandang umaga sa inyo, Alvin, Doris. Hindi ka ba lilipad ng Morocco, Dr. Ted? Napasahan ako ng SMS 2 days ago. Okay. No, nung ASEC from MMDA, mm-hmm, para sa parang like Turkey ulit. Pinaready lang ako. I gave out my position also na kung may deployment, dapat ASAP kasi UDA. Time is the essence doon eh. Kasi kakaiba ang Morocco kung sa Turkey. Kasi sa Morocco, medyo mainit doon. Yeah. Kasi nasa edge ng Sahara siya. I mean, within the Sahara Belt. So, yung mga tao, in case mas mabilis masira yung tissue ng tao, ika nga. Yeah. And pangalawa, although mas pabor siya sa klima, pero ang problema sa arkitektura sa Morocco, people there live in mud houses. When I say mud houses, these are not, it does not mean poor na country yan. Maraming millionaire dyan sa Morocco. Oo. Nagkataon by culture, ganun sila. So alam niyo yung mga mud houses, no? Made of earth. Pag yugyugin mo yan, if you shake the earth, no? Pag bumagsak yan, smithereens talaga. Yeah. Mm-hmm. So yung lupa, pag bumagsak sa'yo, mas mahirap yan kesa sa pira-piraso. No, pag bumagsak, may mga fixed structure, pwedeng mag-create ng mga cantilever effect. Baga yeah, tama, na. Tama. Oh. Okay. So, meron kang void. Oh, so, may mga changes na mas hindi grabe yung trauma kesa sa talagang buhos ng earth babagsak sa'yo. Yeah. So, wala pang decision whether or not you're going to go there as a parang rescuer. Wala pang ganun? Wala pang abiso yung... Oh, okay. Siyempre, OCD yan. Although, merong... Yung team ko na international, yung Disaster Tech Lab based in Amsterdam, sinabihan ako kung pupunta. Though sinabi ko naman na the government, maybe they are trying to analyze the situation. Kaya sabi nila, magkita daw kami doon. Ah, o di ang tentayin natin. Anyway, ready naman yan anytime. Boy Scout naman yan si Dr. Ted. 10 minutes na lang naiwan sa atin, Dr. Ted. Ano ang mga tips po sakaling mangyari sa atin yan? Survival tips for you to survive an earthquake, yeah, 6.8 magnitude. Go. Yung kasi dito, Alvin, no, and Doris. Una, dahil lindol, kailangan kilalanin natin ang posisyon natin sa lindol. Mas delikado ang Pilipinas kaysa sa Morocco. Mas maraming lindol ang Pilipinas kaysa sa Morocco. Kaya ang gawin natin, i-profile natin saan tayo nakatira. Katulad ko, dito sa Manila, no? I-ready mo yung lugar mo na kung saan ready ka na walang mababagsak sa'yo. So alamin mo anong safe sa lugar at saka sa workplace area mo. Kasi biglaan siya. Halimbawa, katulad dito sa likod ko, yung area na tinuturo ko na yan, makikita niyo yung itim. Ano po yan? Beam yan. Sinadya talaga yan para kay 7.2. So doon sa corner noon, safe yun. No? Kung nandito ka sa sala, pwede kang pumunta doon. Dito sa bandang sa kusina, may mga star din na furniture para you can perform drop, cover, and hold. Kung wala ka namang lugar na pwedeng i-drop, cover, and hold, ipapakita ko lang. Iba, ganun ko lang. Ayan, sige po. Pwede kang, halimbawa, pag-shake ng lupa, ang pinakamaganda, stabilize, katulad ng ginagawa ito ng mga Hapon. Muestra pa si Doc, ha? Demo. Sige. Doon ka habang sumasayo. So, ginagawa ko si Japan. So, we call it the tripod position. Yung mga persons with disability or elderly, na-design yung bahay nila na walang mabagsak sa kanila. So, umahawak sila sa wall habang sumasayaw. So, itong tripod kasi, nakaluhod isa kung kaya pa ng tuhod natin. Para in case may babagsak sa iyo, you can spring up and move away. Okay. So hindi pala nakasalampak, kailangan tripod position. Yeah, hindi siya healthy yung salampak ka lang na gagawin ko para makita mo. So halimbawa, yung ginagawa natin na salampak sa lupa, paglindol, ganun ka. Oh, yan, ba? Nakaganyan ka lang. Yan. Hindi yan maganda. Hindi siya maganda kasi una, ang nakakasakit sa'yo or nakakamatay ay ang mga bagay na mahulog sa'yo. Tama. Tandaan natin sa lindol, ang lindol ay hindi nakakamatay.
or nakakasugat. Ang nakakasugat at nakamatay ay yung mga hazards na sumusunod sa lito. Paano ulit yung pwesto na tama? Kung hindi, kung mali yan, yan kasi yung kita na eh. Paano yung tripod position para lang, yan, gayahin, yan. Dumindol, luhod ka isa, tingin sa itaas, kaliwa, kanan, likod, upang sa ganyan, kapag may mahulog, you can spring up and move away. Yun! No, okay, okay, yun! Ganun pala. Kung nakaganun ka, ano mo makikita yung mga bagay mahulog sa'yo? Tama. Sa survival ng tao, Alvin and Doris, ang kinakailangan natin, mata. Huwag mo siyang na hindi magagamit. So hindi mo siya nagagamit, nasisira dito ang peripheral vision or sa yung direct vision. Pangalawa, pag nag-evacuate, huwag na kayong maok sa ulo. No? Yung evacuate normally, kasi kung nasa hagdan ako, no? Nakahawak ako sa ulo, bumababa ako sa hagdan. O ito, nasa likod ko yung hagdan. Hagdan. Bumababa ako. At biglang may tumulak sa akin, di wala yung balance ko. Eh bakit yun kasi, ang tinuturo sa atin, Doc Ted? Nakikita mo yan sa ano, sa ano tawag mo doon, partner, yung drill. Oo. Pag na, ayan, nakita mo may video, ayan, sa file video, tinan mo yung mga tao. So, nakahawak sa ulo. Kasi ganito yan. Hindi ko naman sinasabing totally na out of context tayo. Yung the way natin nakuha sa ibang bansa, yung mga preparedness program, lalo na sa US nung time of Cold War, kung babasahin natin history, pag pumutok yung atomic bomb, we are supposed to smack ourselves down. Ganon. Oo. Kaya hanggang mag-evacuate, umawak sa ulo. Pero ang pinakamagaling sa earthquake response or earthquake size ay hapon. Ang hapon, di umawak sa ulo pag nag-evacuate. They just evacuate normally. One, ang kamay kailangan ko sa balance. No? Correct. Pag umawak ko sa ulo, nawala na yung balance. Pangalawa, pinatay ko pa yung peripheral vision. Walang logic na umawak ako sa ulo, tapos pag may bumagsak sa akin, kahit bigyan pa kita ng 10 kamay dyan, madadali ka talaga. Opo, so Doc Ted, yan po, ever since tayo po ay nagpe-prepare tayo for the big one, yan na po talaga yung tinuturo. Pagka bukod sa duck cover and hold, dito ka. Yun nga po, nakaganyan ang kamay mo sa ulo mo. So mali yun. So do you think kailangan nating i-revise yan? Yun nga yung pinagka-contest natin dito, Doris, kasi una, hindi ko naman po sinasabi na maliit yung mga taong nasa likod niya, no? Tandaan natin, parang pag may sakit ka sa puso, pumunta ka sa cardiologist, huwag ka sa dermatologist. Correct. Ang survival po ay mayroong specialty. Ang specialty ng survival ay kailangan alamin natin nasa brain. Yung brainstem pag nagpa-function, hindi nag-iisip yun. Siyempre, hindi ko naman yan pwedeng i-expect sa mga tao na hindi nakakaintindi ng siyensya ng survival. Kasi kanyang specialty, nagkataon po na naging specialty ko tong survival medicine. Opo, opo. So ang kailangan para mag-survive ka una, mata muna, and then moving. Eyes and moving sa survival. Itong ganito, nasa labas ka na ng eskwelahan, nakahawak pa sa ulo. Minsan binibiro po na lang bakit pag may lindol, meron pang mga meteor sa asteroid na bumabagsak sa'yo. Bakit nakahawak ka pa sa ulo? No? Hindi, pero nakakatawa siya, pero kailangan mabago yun eh. Kasi kung ako yung participant, malilito ako. Sabi ko, ano ba talaga? Lukuhan ba ito? Bakit yan ang turo sa amin noong una? Mali pala, dapat pala ganire. Totoo yan. Kaya nga, nilinaw ko yan nung nagturo ako sa DepEd na kasi kayo ay instrumental sa pagbabago ng kaisipan ng kabataan. Gawin natin tama. Lagay natin sa konteksto ng siyensya. So, ang ginagawa ko, Alvin and Doris, nag-live talaga ako, nagpapahulog ako ng gamit. So nakita mismo ng teacher na buong nahulugan sila. Tapos binigyan ko ng naka-tripod lang kayo. Pag nahulog, nakikita ko nakakaiwas. There was even a time na yung upuan mismo ang nilagay ko na plastic na pinalipad ko, humawi eh. Bakit? Eh nakikita nilang may nahulog, lumilipad talaga yung plastic na upuan eh. Tama. Eh kung nakagamitan, pinabagtakan ka. Hindi naman siya rocket science, Alvin and Doris. Tama. At hindi ko iniinsulto yung mga taong nag-advocate. Tama naman. No, hindi po tayo. Hindi ganun po yung pakay natin. Kung hindi ko doon tayo sa tama. Doc, we have 5 minutes left. Baka meron ka pang ibang tip. Busin natin yung 5 minutes. Go. Ang kailangan natin, no, other than that, is sa tamang maneuver sa earthquake. Pangalawa, hinihikahat ko. Bawat pamilya, bawat individual na Pilipino, magkaroon ng go back. Ako nga ito, may ako ngayon. Meron akong turo. So, meron akong bit-bit na go back. Although, ang go bag ay hindi binibit-bit. Pag binibit mo, ang tawag everyday carry. Next is gagawa kayo ng plano.
In case ako aalis, tapos biglang lumindol ng 7.2, God forbid na. Pag uwi ko dito, kunwari wala ng tao ang bahay kasi talagang warak tong block na to, then alam ko saan magkikita-kita kami. Importante yan. Kasi in the absence na hindi na nag-uusap sa cellphone, kasi naranasan ko rin na patay ang cellphone, kuryente, patay ang tubig. Lalo na ang komunikasyon, talagang matataranta ang tao. So kailangan meron kayong offline communication protocol na doon kami magkita-kita sa correct corner ng, kunwari corner ng Espanya and Pinoval. Doon kayo magkita. Tapos, pag hindi kinakita dahil maraming tao, may signal sa pito, sa amin, 5+1. Pag nakarinig yung mga anak ko wherever they are na pito, 2, 3, 4, 5, pause, and then long, alam nila ako yun. Meron kaming coding sa pito eh. Okay. Galing, galing, galing. Mm. Tapos, kailangan, bawat bag namin, meron talagang ilaw, lahat, kasi kung ang nangyari ay ang lindol nangyari ay alauna ng umaga. Mm. May headlamp kami, bawat isang bag, para nakakamaneuver kami sa gabi. May kasamang tubig ako dito, saka first aid kit. Malaki na yung first aid kit ko dito. So parang i-mandatory natin upang sa gayon ay hindi tayo kaagarang biktima. Kasi ang pangit dito, Alvin and Doris, no? Pag lindol, wala namang walang kasiguruhan na pwede akong una madali o hindi. Oh. Nabuhay ka, tapos nang paglabas mo sa mundo, wala nang support amenities, kunwari namatay ka sa gutom, kahiya-hiya kaya yon. So kailangan meron kang mga gamit na you can buy time bago yung mga external support services ay darating sa Manila. Lalo na yung 7.2 natin, kasi una, ang Manila, pag bumagsak yung utilities, wala pong source ng pagkain. Ang pagkain natin galing sa north and south at saka sa east, sa bunduki ng Sierra Madre. Makakat po yan. Pwedeng traffic, pwedeng may bumalagbag na building, pwedeng gumuho ang tulay. Okay. So kailangan mag-stockpile tayo at magkaroon ng go bag. Dok ang paghahanda ay kailangan mindset. Dok Ted, one minute na lang po na iwan. Ano na lang yung pinaka-general na reminder mo sa, sabihin niyo, hindi, wala pa namang big one, matagal pa yan, hindi natin alam kung kailan yan, huwag natin paghandaan. One minute, anong pinaka-reminder niyo po sa ating mga kababayan? Go, Dok. Okay. Ang gusto ko lang i-remind, sa lahat ng sakuna na biglaan, isa dyan ang gera at lindol, no? Wala naman sigurong gera magsasabing gigirahan kita bukas. So lindol ganun din, no? Yung iba pwedeng i-forecast. Sa lindol, para lang siyang sakit o kamatayan, darating siya na hindi natin alam, no? Pwedeng sa kaligitnaan ng gabi. Ang paghahanda niyan ay ngayon. Hindi yan paranoia kundi preparedness. Again, ang paghahanda, i-profile mo saan ka upang sa gayon alam mo anong movement mo, magkaroon ng go bag, stockpiling, saan ka mag-evacuate, baka naman sa evacuation area, pwede disgrasya ka, at alamin mo kung saan ka kukuha ng tulong. So yun lang yung mga parameters gawin natin. Thank you, Dr. Ted. Mabuhay po kayo. Dr. Huwag kayong magsawa sa pag-share ng inyong expertise. Ha? Miss na kita, kahit Doc. Paulit-ulit, Doc. Paulitin natin. Thank you, Doc. Maraming salamat po. Ingat po kayo lagi. Magturo ako sa MBI. Sa ganun din. Very good. Very good. Thank you po. Salamat, Doc.